Kung nagani ang espiritu nimo makita sa imong binuhagan. Kay ang Diyos pulo sinaagi ni Kristo kasaysayan na ay kasaysayan at kinsa ka sa imong pagkatawanan sa nagwali ka ipasi hanggang doon pa kay Herodes. Tama? Kanya silo pagsayin na sa Biblia ang awa o sisa ang wali aduna ba'y espiritu ang wali na makita pa sa binuhagan. Hindi ba kahinuot sa kanoo may mo yung ipinasilugan. Ha? Si Kristo ang mga apostolis nag-atiman. Tama? Ang nasa sa kabuos, nagservisyo ng kalakad. Hindi nagservisyo ng mga nagservisyohan sa katawan. Kaya nagservisyo sa Diyos, litungan sa soko. Ayaw ko gamitan na yung mga nagservisyo. Unya, paminaw, listen, stop, look, and listen. Naamo din na malandong mo, kinsa mo kami ato, o karon. Kumusta na mo karon? Unya, paminaw. Tama? Kailangan ipadala na inyong kaliwat aron makipusay ang espiritu unang pag-husay. Amen? Nahusay mo sa una. Asas di magani maghusay ang mga reliyon. Samot nang namunuan kiwa magisulti hukman mo sa tinago. Bisag dili mo magsulti makita na ihiwit yung binuhatan. Ayaw kong gamitan may mukha na di makaluwas ang pan sa kaminto o seremonyas. Tadi mo sukot sila ani. Sukot sila ani. Yaya kasukot ako. Nah, patay mo. Stop, look, and listen. Basa sa parang kasalatan. Basahan ini sulat ni Jeremias 8 4 hangtod 10. Ano? Asan din ini? Asik kayo. 4 hangtod 17. Diba katong naagi, aron makunik? No? Sa 8, dalawa. Gatong agawa. Kukumon ikan sa ilang lukmanan ang mga bukok sa hari sa tupa. Puliso ko itong bukok. Kultos na na ayong bukok limuat. Wala ka ni Espiritu. O sa mga kadakuan, sa mga tsoga, iwan naman ang mga pari sa mga propeta. Buat ang propeta. Sukot sila ng pari. Magbasa ko rin ang Biblia. Kaya basi nagsalig lang mo. O na, umananin na. So, para kagapon. Balikan ninyo, balik-balikot na sa Facebook, sa YouTube. Kanya, ang kata ng mga tao malamang, dili ko makaluwas niya, dili. Magtanong na ko, stop, look, and listen. So, tanong niya na, ang ko na masala mo, sa kakong kako, ako mo maminam, ako sa panahon, magsige pa niya miit, kaya naaw, di ba no? Di magpasultis wala sa mga miit, kahit kinpulong. Sina, parang ito sina, obos na po. Normal mo na sa ulang nag-isiliwan mo na. Kung yan naman mo, napamunyan ka sa Kristo, dito ang maniwan. Mga problema. Or, hindi sabot, kanilibay na sibot kayo. Sayas. Mga marikap. Ang sala o silot. Ako ang isulti dyan. Ang silot ninyo, kana yung pagkatabian, pagkamarkitason, igamit si Kristo na nang halang doon, tanawa ka rin ang siman. Ang kasagaran sa siman, ang katungtang doon katunghalan to. Sige na ng pahurako, sige na ng pangawan. E mao mahinoy, may pinalami ka mo sa pagpanodlo. Oh, malapyas, bahala mo diyan. Katong kapos, dili din ang tuon. Tama? Nagkakaw ko ganiya, sa bukit ni gitawag ko, sa espiritu ko lang, problema ba? Joke lang dito. Yes. Yan, nahanapin kami iso. Pag-abot, nagdalik ko, kaya na nagpaabot. Nabuhat din si mama.
Ha? Nag-uumon ako. Sinurti sa kamaturan, mo-reflect na kita ko, pahala mo diya, bantayan na ay Diyos, na ay Espiritu, na ako abyan. Kung ako, pwede na ko yung ko. Salamat na diba ninyo, ha? Tanawa ko na yung lawas ko, tanawa ko na yung kaya ba rin ninyo, pahala na lang sila. No, ito na mga pala, no? Buhay pa din ako na. Amen? Ang sana, kung sila, ano, isulti yun. Jadi maya so, loli, espiritu patay naman ko. Gibuhi naman ako mga bala ang espiritu. Na nagbalaan ko ni biyak ko sa kalibutan nun. Amen? Amen. Basi kaya nila na ako gibuhat. Hindi, makaya. Makaya. Magdinalo ko ganyan na. So, sila ang sabi sa wala mo. Masayod pa ang kambilyo mosulod sa lumag sa dakong kaysa dato. Sabi na ito lang doon. Unsay po maagiana? Si Kristo ang pinakadato kay siya tag iya sa tanan apan nagpakakabos siya. Alam ko mo kaya naman. Ako, napakakabos ko. Di ako si Kristo. Tidak naman katuwing nagkain na ang sinasa abot sa Espiritu umupo lang tanawan na antay mo kisi-kisi hindi sila maamili pero ako pa mag-tali pa mag-tali ko dito lang ako sa pati ito sa paso oy tanawa na panini sila sama sila ni Kristo hindi ba tayo si Kristo na lagi na dito sa medyo ito gamiton ang sa iyong paggamit sa paggibalaan gibalaan yung mga apostoles iyo po gigamit pinaagi sa pagtuo niyo simbahan daghanin noon mo Diyos sa tagalusod tama sulti ang katawan ang Ginoo nag-ingon okay matawa ako na ang Ginoo ginag-ingon ako niya mga pare mga pastor ang Ginoo ginag-ingon ako niya I'm sorry gawin nyo kanang na yung mga raporasyon na nagamit ay itaw niyo na dili mo masaway sa Diyos di ba mawala ng ibalaan masilutan mo mamatay mo wala mo sa tuhong pero sa natin Ginoo nasuko na ako tama? Tao na suko na ako karoon ingo kong kami-aminan hindi ko na ito, upo-upo, gani ko sa nasala sa mga tao. Kaya, ang tao, matong dili na balang, buhaman. Ang mas isalaan, dili na balang, maninguha sa pagbalik sa iyang aging. Ito ba? Natunga naman ka, salamat. Hindi mo bumabangon, ay buhay pa naman. Stop, look, and listen. Nagdagan kakaroon sa matang salmot sa dagan. Salmot sa dagan. Kanya, stop, look, and listen. Gabasin ng kola. Pinakay coach. Tama? Tama? Isa tong coach. Ang Espiritu sa kamaturan. Diba yung si Kristo, mag-ampok mo dito lulod sa hangin. Nang magkakaw dito, sige, pag-oros yung ano na kami kinapindi. Reflection daw. Dalawan ng mga lumba sa mga competition. Puros nag-ampo na. Di siya ka mabuang ikaw Ginoo. Diba? Isip. Ang alam mo kung una-una mo kung mag-sign of cross, mag-amana mo, mag-yaw-yaw mo, malumog na mo, dili. Buhat. Mao man na ang gibuhat sa mga tao na ipagkarong ignoon nga masuri-suri sa kadalanan, magpaapo-apo, maglohod-lohod. Wala sa Biblia na. Okay na. Oh, Jesus, di ko hindi mo pahala na. May gusto ko ulit. Amata na. Ako naghangin ko rin sa Ginoo nga unta. Tinigilan kasi na kinuhay sa ako ng tapakan. Kung sa ka muna kandugo, dili na ba dahil mo pwede bukangan? Dili na ba dahil mo pwede bang maninguha sa pagbalik sa iyong angkin? Di pa mo pwede? Pwede mo rin. Kamu na sa unang makasasalaman mo. O ako na rin yung mga kamu makasasalaman. Ito silang butan ha. Sige. Oh,
Jerusalem ang problema. Isbutan ng Jerusalem. Isa karon nagbuhat sa serbunye sama sa Jerusalem. Katawan ko, nganong namiyak man kamo kanako o wala naman gayot mamalik. Namalik ko sa Ginoo. Wala. Nagbuhat ito ng serebunyas. Nga ang iyang giingon nga templo, duha o tulo nga magkiskot na sa liwala. Namalik, kuha minuan mo sa iyang nasudlan kanya to. Balo ko mga balik, nagkakanin noon. Nagpabilin ka mo diha sa inyong mga Diyos-Diyos. Klaro ka mga Diyos-Diyos. Ay kung ina nga mga dili na mga iligyapuan na nung magsige mag-prosesyon anak. O Mary, o Maria ay nasa pitay. Ikaw na yung katay na. Sama ni Mama Mary. Yanapay kanta ko lang ito Mama Mary na. Sutat. Diba niya? Ano? Ampun mo kami. Wala magaling mo nagsulidan sa Ginoo? Sige. O nagdumili pagpahal-pahal ko, yes. Mga nagdili sila mo ating pabalik na ko at kayo magpapalik sa Diyos. Naya natin sa akin. Mga kalian ay pagkakas, kita ito. Ganahan pa na nasubos, no? Ganyan ko sige sa Paulus. Mga kita sila. Katoliko, katoliko, makakot. Ang tinood na katoliko, nahadlok yun. Sila ning tuman sa mga apostolis ning tuo apostoliko nga simbahan dili nagtuo sa inyuhang mga sa kaniman mga propeta ali ko na pa sige kaya ko na ko ingon man ang mga pari o mga propeta o tuwan pang katawag sa Jerusalem kamusumpay niya tulagawa pupubon ika sa ilang lugmanan ang mga pupog sa mga hari o sa mga kadakuan sa mga Juda ingon man ang mga pari o mga propeta o tuwan pang katawag sa o ato nakit sa ito maglimbong naman anak mo na Facebook, YouTube naman. Sige, balik-balik. Ano mo di? Balik-balik. O kasi si balik-balik na hindi ko na maminaw. Huwag mo na sa nagbasa ng Biblia, masa ko ditang mo eh. Kamu, nabasa mo, kaya daw naman mo din. Doon ko sila. Lang mo din Biblia. Kasi ako ko Biblia. Hindi ko noong ko. Ay, Biblia yan. Magsultis ka matoran. Amen? Sige. Tumagos Diyos ninyo, ay dito mamagkugos ng hangin na biyahada po na ninyo. Wala yung Diyos na nagtindog na hindi mo ikaliko. Tama? Pagbisan ng Maria, jihad sila mo. Sus, mga agilan ang ako. Namati ako sa ninyo pag-ayo ang papaka ang ipanulti ninyo. Sige. Ina ko pag-akon. Diba, itulungan mo sulat ni Mateo o Lucas? Sige daw. Matuman ang iyong pagpagkatunan. Ayaw kamu pag-iba, ayaw pamalikas, ayaw pag-upo, ayaw pagpakaas, ayaw kamu pagsipag Jesus, ayaw kamu paglikot sa likuran ng pinasilugan, ang nagkahukom pag-upo. Maka, ayaw mag-ingan na ditirahan ng kapitong pagtulungan. Wala, digipas mo ka. Kasi akong isote iniingat ang silot yun ha, naad yung impleto. Kaya nag-ingan di man, luwas ka mo, isilot na ka mo. Karoon ng daghan, ganyan palibot din eh. Ngayon mo, kapaligos kong pamilya. Sa di ba kami ang maminaw? Abi din, naglakat mo kanihan dito, naglakat mo yung tulo ni Nekman. Grabe, yes. Kumusuko na ang mga espiritu. Kaya naman, daghan sa itaglaan ng mga orasyon, daghan sa nagpatas-anay ang mga tao, nagdao, Ginoo. Kahit kung papel sa libutan na kamutin, paamputin ako, di ba? Ang doilim, pero ako nagibiyaan. Salamat, ako nagibiyaan na. Dahil po, luang, at kung misis mo, dahil po, ipaapot ako, di ka 5 na. Harap na po, nakita ko na rin, daghan po, noon sa amin ako ng mga anak.
Sama na, naman sila ang ipagtulungan. Naliliyos ko niya po ng tanawa. Kung wala pa sa itong pagtulungan, hindi na naman tinagdanay. Wala nagpasabot ka na naglihiyod ba na hindi? Maray pagpailan na ito. Lalo kami sa tingog na sumay sa malaang kasulatan, panood ka mo kay mapandong siya sa kalayo sa Espiritu. Anak sa tao, pinakaliwat na mag-iwag. Pero tanawa, nakabasa sa namin. Abi nila ako halang, John, binasa mo eh, binasa. Pagkay mo, suluyan ninyo naglabay na ako, tanan, ako ipabalo kung nasa ako, suluyan, kung sa hindi sa ilang nakita, ako pa ba? Kamo, ako ba yung nakita? Nagmuna na yung problema doon. Ang nagwali ka na nila, nakita ninyo? Sa lawa yun, biyaan mo! Muna yung amahan, mabiyaan mo? Oo, nakapay na ko. Ay kung magsakit, nakita na ako. Kung niya kung maayon, nauna ko, tuwa ko na dito, kay mauro yaman ang pag-ampo. Bakat, o mana siya. Puro bakat, okay. Namati ako kaninyo pag-ayo akan bakat ang inyong isolti kaninyo. Amen? Kana lang pagpamuros nyo, himayaan, maminaw ko, isulot sa una-una, ipagawa sa babang, ako mismo magbuhat. Ibuhat ninyo. Bisa sa pagsimba lang, bakat na inyong sulti. Ibanghelyo sa Diyos, ang Diyos yun anak. Nagauban nila si Mateo, Lucas, Marcos, o Juan. Ano makak? Isulot sa una-una, ipagawa sa babang kasi, himayaan ganyan, himayaan ganyan, sulti. Ang simba ng sulti, himayaan ganyan, balahan mo na. Kumbaga, dari pulungan, ini mga pulungan, ipakamat yan sa mga apostoles, kinahangan, ipakamat yan kung ako ni. Ang tao nga nila namin na kami, ayaw namin pag-iwan ako. Ano? Ay kapoy na kaya pagsulti sa mga taong pili, gusto ko ng atin. Dito mo, isang na kayo masalti na. Iyak pa na ka na. Pila na namatay. Iyak pa na ka na. Uli ka. Ito na akin. Pila ang katayin na. Nagdahom sila din na. Dili na wala na yung kamatay rin. Daghan pa. Kada tuwing daghan mamatay. Ang problema, ang imong kaluwasan. Nagsalit mo sa tao dito, nakatag sa libo niya, sasalit mo sa kampo, na si Kristo anak mo sa libo ko, bisang dili mo kabat, dili mo magsulti, basta magtuman na mo sa sugo, pagdumog na mo, namas rin dili mo kaluwas ang pag-ampo, dili, madumog yung pag-ampo, kung ano na yung tayo sa laban niya nila, wala na sila sila. Bakit mo? Pagpatay, wala sa sila nila. Wala na sila, pakakukas. Tuwa pa man sa purgatorio. Pinakatorio. Tuwa pa sa purgatorio. Wala papatay. Nasahid ako. Kamu may ko. Papa Noli, happy birthday in heaven. Sulat na po dito sa... Wala mo nalibo ka na? Kasi naikot. Maglimbong. Kalong na, no? Limbong-limbongan ka po niya. Ako din isulti. Kung dili mo mahadlok sa silatan, kamu nagwali na. Pagbantay mo, ako gisungkot lang ko. Kung makaya ang tama ko, kung nagpapakamat, hindi mo ko papatay. Kasalanan naman sa tao, dili ba doon kong mga buang kayo, mga binuang ng mga istorya, pinay pa, isya pa, pero kani, yes, nama ni Kristo. Ipapatay nila kanunay si Kristo. Ipalansan ka nila sa cross. Mamala yung pagtulungan. Pagkaghanang Kristiyano din eh. Pero kumusta? Tanawa mga bata. Tanawa sa Senado. Tanawa ang mga lago. Si Kristo na ang labi ubos. Pero tanawa nga niyo ba? Pero tanawa ang mga tapos na asgawas na nagpakilimos. Tuwagay ako ninyo. Kasama si Kristo. Yeah. Kisang may nalit. Kinabiyaan na ba tayo mo? Pulihan na po lang naman. Anak, let's go. Ito, gumutuos yung mga kabalik. Hindi ba? Kaya, itong
1 week before, after. Tama? Sige. Using this book of mga nilasap na ako. Dili maghugo pa sa tirang pagkaniyak. Tinamas yung Biblia, na sinutihan. Kaya ang tao tayo sa tatlo, kasi Bisaya kayo, maglisot yan, nagpunador, English, huwag dito. Pumusli na si Pag Ingon sila, taas ko sa kahibalo. Nag-ingon ang ginawayaw, gamit ang kahibalo, na magpalayo, kamo ka na ko. Kaya ito. Ang mga dito, ginuhaan na. May isip-isip. Ako, dili na ko mag-sortiha. Diin ka to. No? Katingnan natin lang. Sige na, okay na na. Pero iso na po ko ka mo. Grabe, white is nuli mo so. Si Kristo sana, tingnan mo, bang, ka mo, mga tigpagalamunan. May gani ko, kaya dili kayo kumain. Si Kristo sana, white, kaya palunguan ng templo. Samot ka doon, di pagbalik na espada na. Pero mga ito, sakot sa ginawa. Kamu rin nga, diba? Ito makinay kong mama mo niya, nahamo ka doon na hindi. Nahigog mama mo na ako. Ganito ako mama na ako, amen? Na espiritu, ginagtudlo na ako, ani. Kung hindi mo ito, pag ginawa ko na po ang inyong nagwali niya, napaniti po ninyo, makakita mo mo ng tupad. Okay? Sige. Ang mata ko sa nagpataroy lang, nagpaturakoy lang subay sa iyan ko, galingong gaga niya. Nagpaturakoy lang, bukuha ko po nito. Makita niyo dito, lokso na po dito, nagpaturakoy lang ba? Ilokso. Uy kami, nasa Malakyas. Kaya kamo mga pari, pinaka ninyo magkaisayon ang mga tao dahil sa akong kabubuton. Kaya kamo ang isugo sa Ginoo na napintungan ng Islam. So kaya ito. Dito kamo sa iglesia, dito kamo mangayo, pakisayon. Dito kamo mangayo sa inyong sala, wala ka na buhat sa mga pari Islam. Sige, ako, dahil sa mga klaro. Sandin ako, isa'y pangalan? Ang sunod ng pasok mo, ibanin mo ako? Ito. Sunod ka to. Palagutan ba ninyo ako? Kaya akong sala. So wala pang buhat sa aming kumaton. Wala pa na buhat, nanay pa sa ilo. Sa sunod ako, basahan nyo na. Isip-isip, kanang nasulti nga, dito mas pari. O sa Malakyas, diyan ito magpilisay ng mga pagbahay sa sunod, apan ka mo. May pinalapis sa pagpandulok dato ka ni Jesus. Nag-iskot magpapay. Ano, sa kuna ko ng mga pastor. Di ba ang mga pari ibadlo? Ang mga pari isudyahan? O Siyas, o Malakyas. Ang uban gibuhat ng mga pastor. Ang uban gibuhat ng mananambal. Ang uban gibuhat ng mga ilang. Ang uban, adunay nagkamit, adunay numarang, adunay pero mawala lang ang espiritu. Tama? Espiritu nila po ng samahan. Pero ang iyang kinaiyan, sinutanan. Isa naman ang espiritu. Di ba kayo hukot, isa naman ang espiritu na ipuutan dito na natulog lang sa palinuri, natulog lang. O si dadan dito nagmaoy, isa naman ang espiritu, taluay naman ang ginom. Ikaw may tagiyan, ay mauyon man ka. Pagsa ako nagwali ko sa isa ng espiritu. Hindi sa espiritu, tao naman ko. Pero kumusta nagwali? Panili. E kasi mauyon na siya naginom. Pero sa diyan dito na kusaman, wala na sila nangita ka na ako. Bisang dito itong barangay, bisang dire. Ako na isa daw, ako na muy-muy ha? Ako na muy-muy ha? Eh basi mamatay ko, maghilat sila, napak kita sila. Ang ako iwali, bantay mo, iwali kinaninis mga tao. Sama ni Saulo, San Pablo. Ako na isulti, kaya pulit-pulit ko. Ano mo na po? Wala ko nag-iaway. Ang musukok ni ini, maingon sila po. Aturako'y lagsumay sa iyan o galing dali. Iya ba? Mag-iiwan sila na, uy, ang Biblia magpili ng nagpaguldi mo. Sino? Ikaw may daigin mo. Tingnan mo kung sa'yo mga tao. Kasi ang gibalaan,
seremonya sa pagkaon ng pan, nagpagbuhat o mga himala, milagro. Klaro na sila, Biblia. Nag-ampo, pag gano'n, ihapag yun ng ibuhatag kanta ng amahan mo. So na, yung kaila, natanawa na nakabalik mo, tanawa na, iyan na nakabalik sa kaya na nilo sa ripon. Tama? Pabising-bising mo rin, nabalik ko naman ito. Bisa ako, bisa ba? Diba? Tama? Tama dyan. Isa ba yung makasumpay sa inyo kinabuhi? Isa ba? Isa ba? Ego, lokso ko na ito, puno kayo. Ang ilang nabisa, puno kayo sa mga libro. Kung man yung nabasa, hindi ka sa mukha mabasa, ako na lang po. Gani ang mga naglupad, natapon, nasayo ng kontanus ang tigpauli. O sige, naglupad, natapon, nasayo ng kontanus ang tigpauli. Ang salampati, ang sayaw, ang labay, nasa mga away, mga hari, manggawas na ang mga king, manggawas na si Arin Adlaw, ang gawas na mag-away na mag-ilog na sila mga orasyon, mag-ilog na mag-away na ang mga igsoon, batok igsoon, tungkol dahil sa relihiyon, dahil pagtulunan, pinyamingo, ya, hindi na yung pagtulunan, nagbaybay din mo. Isa lang ka ang Diyos. Hindi ko buka. Ay, ako din nagsuko na ko. Palayo na mo ha. Kaya, tanawa ko din yung lawas ko. Nakay kay tao mo tuon ninyo. Ayaw mo to sa iyong aman ng biyahan mo. Tanawa yung nagwari. Ayaw mo malit. Dito ko. Ang sinamag din ang alaga. Kisa yung talaga ka naman nabigod sa likulang pinasinunggan. Kasi tanawin sa lalubong mo. Hindi ka pala. Ano, nakadundong ang kamo ka lang. Sino? Hindi, nalimod ko sa kong pagkakanan niya. Tapay. Sino? Ile. Ano yung Bible study? Sharing. O, feeling mo po ito ba? Wala kayo pagkasiring ha? Magkadumog na noon. Kaya kayo mo ito. Mas mali mo ito ang lapay, ang mga lang makabalo sa lilig ng Apollo. Ang pagkakas gito, puro po niyo. Ang sama, Bible sindi mo na. Kagaya po ko yung reason. Ay, ano mga reason? Masaya kasi. Ang mga langga makalundong, ang mga langga, Ang mga karnero. Kung mukula ang langit sa kaputagan o muda o muyon ka mo. Mulan ka. Kumukula ang langit sa kapunon. Ako yung kasalanan. Ibaw na hinunto siya kay naasya diri, naasya sa taong nautan, na dagang Kristiyano, pero puros mga kabos, dagang lukitan. May mga tulit sila, ay nautan mo ba yung ang USC, nautan mo ba yung ilaki? Lalo ba sila? Pagkilipayan nyo, kinsa ko rin mga ito dito sa Los Angeles, pagkilipayan nyo naman, bukiruhan na dito. Milyonaryo ka dito. Kadali. Pagkil naghaan ng reliyon, isamutin ng kadautan, nagdaghan ng pala, isamutin ng kadautan. Sige, di mo ginuo ka. Kung ako lang ginuo, nabiruan ginawa dito, akong isoon, akong pamilya. Ang problema na isoon, may mas maayo pa itong laing tao. Kung yun mo, gumawa na ang puluhan kang Roma, hindi patay. Si Pedro, Sa Roma. si Cristo. Walang sukot dahil sa Israel. Roma gaya ito. Di mo saya, pasupay-supay. Kung mga bata niyo, kahit ulo, ayaw, masatay. Hindi ka makagawas nila, amen? Amen. Eh, mapunahin naman mo, tanawan kong kuban, pasano dyan nila. Nauna. Kaya kung mamatay lagi inyong inahan, mga anak, ha? Ayaw mo kilang. Sabi na inyong anahan, namatay sa tuma ninyong kabad. Kung masakit ka niyo, ayaw mo
Ano man, inyo magprasala. Kaya nga no, kung sa'yo na-aspect niya, ako ka naglita ako mo, para mong taas ako. Inyo magprasala. Tungkol kay Tambali, inyo kaugalingong doktor. 24 hours na siya. Balik ko yung tatanin ako ipadoktor. Ay, wala ko na mga masakit ka. Ibili na lang na yung kaptangan sa mga anak. Tama? Namun, sinipakot ang prato kayo. Ang alam mo, wala ko yung palit umaisaw na. Kapag palit ko yung inuwa ko, naman ko na yung mukha. Ay, mas pinikanan. Pasalamatin na akin na nawa. Wala akong mga bata. Nara pa kuyota dito. Kakatawag balikan. Nara pa kuyota ko niya. Wala akong yung mga anak. Wala mo ko nung. Sige. Ayaw ko nga. Ay po. Balik yan ng mga naman. Ano man? Kasawa ka lang mo dito. Palhubo mo ako. Tipo balikan ko nga. Tama? Wala mo balikan ko na. Wala dito ba? Balikan na. Ako sige ha. Magpapaapan, masayot ka mo nga iusap sa maluibon na iskripa ang balag. Iusap mo dyan. Usap ako rin usap sa balag. Kami na una. Kaya ipahibalo nila. Ang siban murat at ka. Ang giingon ni Kristo, gilambuhat ko ka na. Kaya ibalik ko ako kaninang pabunalan sa mga anghel. Kaya maumang ka na ang itukod sa mga pulito ang mangulo. Buhi ayaw, paabutan na mamatay ang iyong silingan. Ang mga nagwali, mamatay na siya. Una ka mo magilak-hilak. Para sa pamusok ko na panin. Nakuha ko kalawad na ako. Kakuntan ako rin yan. Ang nagwali anak. Nagkapukta ako kinuli. Nagsismisanay. Pagod sa pikas. Kaya nagwali unta, mo na niliwali. Pagbantay mo, makatawan sa Diyos. Kay hukman mo sa inyong tinago, bantay mo kami, ikaw namin nagwali. Kay si Kristo, inihap inyong buhok sa ulo. Nakakita na siya. Buhat lang mo. Di sa tilik mo mangayo, manumong ko na kamo. Kaya kung mangayo mo, kalalanan, sama mo sa mga minik na magtutudlo, magpanguros-panguros, kaya ipatay diay ang buhay. Wala na sila ay alam. Amen? Ito ay polong ni Kristo. Sige. Mahulit na. Kaniyatin man ang iyang mga suko. Tama? Ayaw ko gamitan ng iyong kamungalan dyan. Ayaw ka mo pagsimpa sa mga Diyos-Diyos. Tama? Ako lang ang amahan. O wala na ilahin pa. Sulat iba. Kaya mo dakahan mo amahan in Islam. At pinayong amahan ka ba? Anak ka ba mo? Sa gawas, kayaan mo. Nabali amahan. Wala itipon. Magbuyo niya. Eh dito mali nagpuyo po sa balay nila ina-ina. O sa inang balay sa may pangalan. Nasa. Tama. Tama bitaw. Tama. Tama uy. Tama, napapatay ni Kristo. Kaya naamali ang cross. Tama. Patay si Kristo. Tama. Tama, Jud. Kaya naamali ang ipatay si Kristo. Tama. Tama kayo. Yung mga lipakila mo, sama na mag-ipatay ninyo si Kristo. Dito mo, sa nagpagpuat o mga ginagawa, wala simple. Pagpantay mo minig na magtutulong mo, pagbuhat din sila mga balado sa laing nasod. Bukini sila na ulit sa mga butang kulong lagiton, karon makasabit. Sige, malamon mo. Sige. Ako lang yung isultihan, hindi ako ang pagbuhat. Kapag isa sa iyong pagbuhat, matungan ako. Marami. Marami. Eh, hindi ko ko kahi. Hindi ko init. Sige ka lang, init na. Ganit pa sa kanya, yung Diyos na naghilak ko kanya ako. Wala ko naghilak sa mga kabaliw. Naghilak ko sa mga taong kahi.
Iya, ang nanay ko sa kong. Kapalo na mo eh. Bosa itukyan ko ang ilang mga asawa nagto sa laing mga tao. Panag-ilahon sa laing ang ilang kaumahan. So, ihatag mo. Ang pamanunan ng ilang Kristo, si Kristo man ang pamanunan. Ako nag-propose naman ko ninyo. Kaya makita na ko, wala na ako na nakita di kawahan. Wala kung kailangan nila papatisas. Kasi Kristo na kailangan. Wala mong gano'n na atogod, nakadungo na mo sa tingin sa anak sa tao, kaya nasa tao mo, wala ninyo. Ang alam yung kailan ko ani? Naman ani? Kaya mo rin problema nila kahit sakit sa pulas nuli. Bahala mo. So itogyan ko ka mo. So na ibabay. Itong mga kabihan. Ang hindi maminaw na ako, bahala mo. Itogyan ko ka mo dito. Eh, mabagatan ko dito kami kung mapatawang dito. Diba? Madamay na. Sarawa ko na mga pinuhatan kung ako pa lang ako abutan ko ni. Sinisibutan naman. Ako na nato sila, no? Tugyan ako na dito sa bang pamanunan na yun. Pinag-iyahon. Ang kaumahan. Masa may kaumahan? Di ba nagpugas na ka? Ha? Nagpugas na ko? Ipinagkain na ko? Pantay mo. Tanang iyong kaamahan, tanang iyong nabuhat, nabahandi sa ulati. Wala may tao na wala nakabuhat umayon. Ha? Yata na sa ulan. Okay, kung mapatay na, kung mapatay na inon. Okay. Kaya kung sa iyong ipugas, mabang na ninyo mo, tama? Tama yun. Sige. Eh, dahil sa puset ko kung kauli, umingon na ka, aman pa sa iluwas sila, angay lang yan ako, kaya mamamatay ko tao. Kaya dahil maluwas ka sa iyong pagpatay ko tao. Tama? Kung nalibak ka, maluwas ka. Kung maluwas ka, tama? Tama. Sa nasa yun. Tunang mo na konsenso. Kung ang sa langit ang hindi gusto buhaton kanino mo siya isi katao kayo, buhatan niya. Kaya kung imutukman nyo siya, ringon mo sa iyo sa inyong gisulti. Tama? Kung unsang natangan sa pagkukom niyo, kaya wala na kayo nagkukom na. Mahala mo. Hindi ko mo kumakuha, kaya ako ang nag-isulti ko matulan. Hindi ba yung pulpito? Ako na yung pulpito? Klaro ang ito. Kung ako pulpito, di na ko isuta pare ko yan. Okay? Nabalo ko kay katawan mo, hindi mo ganit pirming mo din ako sips. Tama? Yung sa ko ay Manila ng akong pulo. Okay. Wala na sila yung kanon. Wala kita. Wala ka kita. Kung madumog na hindi mo karoon alaw, magmuon ka mo kung kailangan mo na. Kung naman sa diyak, hindi mo mo na. Bro, kumpenta ba? Manamahan nila na ako dito sila, kaya dili ng tagdaw naman nila na kung patambal. Bahala na mo eh. Tugyan ko kami sa tingunan. Dito mo patambal. Uy, ano mo dito? Tama? Ano man ako, di na dito man musiki amin-amin. Dito musiki pa kula-kula, pero mani man ako. Huwag ko kayo. Jadi asawa. Bukan yang kali itu. Nah, itu beli ngaruh ako. Kita kasi po dagdagan. Bisan ang mga propita o ang mga pari, mga libunan. Kasi tingnan mo, ibalik nga. Wala ko. Maybe, ano mo pa rin? Mga sama sa pagkakamang bisa grabe na tayo. Ngayon sila, wala kinikaso. Naunta, nabili ko mahal ang tanan. Maybe, maybe. So, ano? Balik, no? Balik. Wala ba sana na ito? Wala. Karong pa na. Balik-balik ulit. May nga naman tayo na, ikaabang na sultin ako. Hindi ko matutubre, kabalik-balik ang yung sultin. Asa balik-balik? Nagsige sa nagpanahang Pentecost, ordinary, balik na po sa Pasko, balik na po sa Pasko, may balik-balik. Yun. Handlock lang. Kung balik-balik, di wala ko. Kinsa man, hiskot pa sila, hindi mo balik ba wala? Ako na po kita akong buhok, nagsining pa ba? Yung gisgutan ng pare ito.
Bisa ng mga propita o ang mga pari, mga libungan o sa ipasadan ng nila ang mga samad na asa kung katapos masalan na ako at sa itin. Bisa, grabe na kayo. Ako na yung yan. Wala, kita na ito ginoon niya. Ang problema na ako, si Papa Jesus, makon mo rin kayo pagod ko. Ang problema nila kasi nagpasikat mo, wala din makita nila. Naligo mo. Ikaw sa tumbutan ha? Kinamit mo, pare ko ako kaumay mo sa ulan. Ibatikos ako, istorya, tinawag ba niya? Hinalitan ba niya? Tama? At ito si Padre Henry, ipitisinan taon siya kayo kanilas na munggot siya mag-misa. Sige lang mo, ay. Ipitisinan, tinawag ko yung pare. Kasi Kristo. So, ito yung Padre Henry. Shout out ng Padre Henry. Sige lang pa. Ang ampo ko para niyo. Yung Padre Henry. Pandai-pandai lang din po ang ampo ko para niyo. Doon mo sila sa Ginoo. Ha? Wala. Nagamit lang sinabi. Wala ang doon ako na pagpungan. Kaya kabalugit ko, manakagit sila yung pulpito. Ha? Ang liupo lang ko. Naman, imagi yung kamatayon. Bosa pamatyon ka mo sama sa uban. Inigsilot ko karinyo. Kung mo na niyan. Ginawa na rin ko. Inigsilot ko kaninyo. Wala kayo makaikyas bisal ko sa Amen? Siya to asa mo. Adili mo buat-buat ang seremonyas. Di mo buat-buat ang istorya. Inigsilot ko rin ako. Ako, hindi ko rin naman. Gusto kong bataan kapag Jesus, pili na sila mga limbungan, itungan na sa iyo mga kaginikanan. Kaginikanan anak, pili na yung pasuko sa anak na munglo. Hindi mga bata po, anahan. Hindi ko masulti kung pala ang sulatan, iya mo ito sa espiritu, yung gaan, mayumiid. Na, kung ako lang, kasi doon ko mo. Pero ang Diyos, matinumanan ng Diyos. Laglagon, mga ilang laglagonon. Minum sa anak ay kabalata. Padayon anak, kinakain mo nakakita. Dito sa anak sa tao, aron magwalis siya sa inyong sala. Mama lagi una sa tao ka dito magluwag na dili magsulti. Musupordo na dito pakinday-day ko, dili na nung mausap. Dito sa tao na musulti, samtang buhi, sultihan mo sa mga tauhan. Yung pandungan mo, stop, look, and listen. Hulong sa mo sa inyong pagkaibagiran, sa inyong pagpataas, sa pagkukom na ko. Stop sa mo, kamo na naglugan. Hulong sa mo eh. Tanawa sa inyo. Okay. Ilang espiritu na dyan. Apang sama sila sa taong maparas, mawalay mga bunga. Lagi bunga. Ano, natigulang ng lukway, natigulang ng mga gapon. Wala may bunga. Yung mahayan pa nila, wala mo yung natuloy. Aron, mahimo mo pare, paghalan mo sa ka na boy, piyae ang talan. O, pasko ah. Wala mo siya. Ay, isip ko masulti. Slag ba, yung nanipiyak na ko sa akong mga negosyo. Ang dili mo na ko nung may kalimutan. O gusto pa mo, nang makukos-kukosan. Nalaya mo eh. Tama? Tawag, wala ko din po mga. Yan tawag natin, nananawan ko, nagkagamay. Wala, magbabuhat sa importante mga adlaw para magtapok. Bosa, dito ko tani ko. Ang kay Alyota na ang kongyangan kaninyo. Mawang Alyota. Ha? Nagaling sino? Nasulog na yan. Sige. Nawag ka naman eh. Ilo kay ingo sa daton ang mga buhay na biling buhay dahil upos pag-uyutan niya. Wala may nagpatay dito. Puro sa lipakira ka dito. Tama? Nawag ka na ang katawan sa Diyos. So sige, mag-iwag ka na. Ngano? O sige, mga niyo. Mga mag-iwag niya. Ngano? Maglingkod man lang ginapon kita dini. Sige daw. Magkana siya. Ano naglingkod man ginapon dini? Kailangan ka, kana,
Managan kita sa mga kinutaang syudad aron dito mamatay. Mga maigo sa kuwan din eh. Anong isunod mo tanduli dito? Ay, magot mo ta dito. Kisay, wala ka sakot diya. Ay, magbalik din eh. Dili ka mo kanyanin. Kasi kung mungkin ko tanaw mo ba rin man. Marit mo ta dito eh. Lain mo dito kanuli kay manambal sa walihan mo ta. Ito mo dito kay pasimbawan mo. Tama, hindi kita sa maligo. Anong mga pumagitan mo tambal mo ta? Dito ta sa patambal dito, dito sa tiyan. Ayaw ng yapon to. Mako, patay din eh. Ana, managan kita sa mga pinutaang syudad aron dito mamatay. Mamatay? Ano man eh? Wala nagpasabot mamatay sila. Dito ta magbuhat o sala, ay nagbuhat o sala. Sana patay sa kabaling ng Dito ta bukas. mag-ibak niya. Abi na lang mamatay nila eh. Siyempre kung mamatay eh, kumana ka. Lubong ka na, mabutan ng pagkakang dyan. Ang problema, nagsige kang padayon sa iyong pagkanapan. Dagan yung kagilibungan. Karon, ang Ginoo nga atong Diyos. Okay, kung pinahan, nagsilod ka na po pinaagi sa kamatayon. Amen? Amen. Kinahanglan din mo mamatay. Kaya wala mo na ituban sa isuko. Wala mo may kabalahanan. Wala mo magilaok-laok. Wala mo mag-ingat po ang magsutis wala ang kasulatan. Kisa na iko ani, di ba niyo na Ginoo? Kung musunod ka mo kanako, mamatay ka mo, uban ka nako. Amen? O niya, ingon sa, kinsa man ang imong maluwas, bulahan ka mong kabos. Bulahan ka mong gilaog-laog. Bulahan ka mong giingat buang nga magsutis sa wala ang kasulatan. Bulahan ka mong nagkilakaron. Bulahan ka mong nagmasakiton. Wala ba ito, bulahan ka mong bulahan ka mong itagahan. Bulahan ka mong nagwari. Wala man! Wala agad. Yakin sa kanila ilan. Tama? Tama yan. Wala yung balik ito din eh. Ang katong walay agyan eh. Ang lingkod mo tayo sa ikot mo tayo. Wala na pasapot na. Kanon? Nadumog na niyo. Balik. Kasi wala ka din eh. Basanahin mo kasing-kasing. Pagod sa itong sige din, ayaw pa po nga, papasa ang iyong sana. Amen? Ayaw to o reliyon makaluwas. Ang reliyon, hindi na iya sa dautan. Moro na nagpaila nato ni Kristo. Pero naay reliyon na nagpalayo, ihapot inoon tangato sa impyerno. Kaya nakwali, hindi man gusto musulod sa langit. Wala sa Biblia. Naa. Dahil tayo inulit. Right? Yes. Ay wala mo ko nagtuon. Ako na sige na. Siya ang naggamit ko na ako. Hindi ako yung gamit siya. Okay. Nagbuhat ko sila. Ito, pumatay pa natin. Dito na ito magbibakalay ka. Inom ka dito. Totoo. Kung sabihan kita dito, yatagan kita niya tubig nga makahilo tungod sa atong pagkamasasala pa ito kaniya. Okay. Kasi may tubig mo kayo, kanin pulo. Tama? Nga ako, nagpainom mo tubig. O ito na i-process, di kayo mo. Dagan sila. Ino na, dagan din ito. Naknas ko na eh. Tama? Dagan dati, ino nung naman dali ni. Pahit kayo tubig ninuli. O natin di ako ganit. Nagkilap ko. Kaya pahit ko mo. Ay mo tubig mo rin, makahilo na. Ayaw mo inom sa tubig ni Luli, kaya magbalik mo na dito. Ayaw tanaw sa mata ni Luli, kaya makadala mo, hypnotize na. Na! Kaswerte, kung masunod mo na ako. Tama? Tama dyan. Di malas mo, magpapulan mo, kaya dahil kung mo dito, na ito ka nga, nabanta. Kinso mo. Swerte ka sila, magkubaluban nila, kapag pag-ikot sa lipuranang pinusundukan, magkantala ka man mo, amin-amin lang dito, tuwa na dito. Busog. Sa kumukuban mo na ako. Pero busog mo sa iyong plato. Kaya ano na mo ay Paglaom. buhat. Pabuhat.
Bakit sa mga pagtuko wala abuhan patay ang pagtuko wala abuhan. Ano sa mga tulog? Dali na ako na natulog naman sa pagkatisan. Patay ang pagtuko wala abuhan. Kung ano na may pagtuko, magkaya doon na kamoy? Buhat. Wala na sa pagtuko. Naglaro na din. Nadungog na ako na pangos mo sa mga kabahibo sa akong mga kaaway sa ilang pagpaingon sa amihanan sa syudad sa daan ng guro ang tibuok nasod sa dihang mipahihi ang ilang mga kabayo. Tapos, muani sila aron paghimog kadaot sa atong nasod, sa atong kaptangan, sa atong mga syudad, o sa mga nagpuyog niini. Pagpantay ka mo, nag-ingon ang Ginoo, padaan ko ka mo mga pitin, nga malala. Anak tayo kong pitingan, no? Ako din sumpay, ito sa botani. Learn more. Wala ko posdatan ang atong mga pagpangandoy sa kalinaw o kayuhan. Kahit niabot Pinoon ang kalisan. Nakit ang kalinaw nga ang kalinaw. Yan, nagpuyo-puyo. Pagkos na nanay. Ang kalinaw, ikaw nakakyan ka. Tama? Wala ko sila nanay. Sige ka kalinaw niya. Naghoto-hot niya dito. Nanapuli-puli, gisunod sa sipan na patay. May kalinaw din ito. Yung tali, umisa sa nahi, ispunsulog yung patay. Oh, wala'y pulos, oy! Wala'y pulos! Kaya wala mo ko rin magibalihan, ayaw hilaki ang patay na maglutong sa kaugaling mong minatay. Sama dito yung sagot, ayaw ko niya hilaki yung kaugaling mong. Paghilak na yun, nagkaroon pa ko din. Doon kayo naman ang mga igsoon niya, naglipak-lipak kayo pagkabot sa patay mo, kayo pagkato? Doon kayo nagsakit, wala niya to? Pero saan dito ni sana? Kuwag na yung husay. Tingnan ko, na! Wala mo tanong to! Ang buot lang. Karoon pa niya sila. Ikaroon ako, makuliso. So, wala, ikuliso ko nila. Kaya naapa man rin. Yung kahit ulo. Okay? Tumingin sa, dahil sa nori, kahit ako. Kung hindi sila makadumog, ano yung pili mo, ano yung makigosay na ako. Tagbantay, adunay Diyos na makigosay. Wala yan mo. Wala mo din. Nadungog na po ang pangos mo sa mga kabayo, ano? Wala'y kapusalanan ang atong pagpangandoy sa kalinaw at kaiwan. Kanya po tinuon ang kalisa, no? Ay, kalisa mo rin. Tanawa din, kilat din. Tanawa mo ba, kaya ba sige, sumanadagoy ni? Karang, wala pa'y katalaman, damay rin taon na dyan eh, hindi katulupon pa. Yung ka rin, nagpuyog-puyog, di ba yun, nagkuha si mata. Nung ay, sa grundan, basa ko na. Tama? Pero di magkuha ka pa naman. Musuko pa na sila ng katulugon. Kung sa gusto rin natulog, noon. Tawag kasi, ay, yung lady, yung kutuloy mo na eh. Ayun ko, karoon pa mo ng mata. Balay ka nagkatalag na, kaya nang milagro. Wala na sa Biblia? Jesus! Jesus! Happy na ito na unloy! Pero sa diyang nasa, Kristo na matulog! Nag-ampo! Nag-ampo siya? Nasa Biblia? Sa dihang, anaan ang katalagman ninyo, anaan ang mga kuwan. No, mako'y pagtawag ninyo na ako. Di kuyaw kayo. Hoy, Adlin. Hoy, Iling. Hoy, Diskin. Sabay, hulo na ko diya. Hoy, Ibilin. Hoy, Tito. Karoon pa mo, nalilit matulog. Nagpuyog-puyog na. Binog ba? Tulog mo niya, ay! Bingo presi. Bingo sa atin. Pakawag mo sa inyo ulit, Hindi puyog-puyog naman ito. Nagkakok ko, Bingo ko. Karoon pa mo kanina wali ko. Tumula pa yung nagkatulog mo. Tayo. Di ba yung buhay ko? Tulog pa more. Nakakadutay ninyo ito.
Plus Biblia. Tanaw karon magamiit sila dito na ni kuman. Takang scroll ka sa tubig, mo tama hindi tama. Mo di ta ko galing magud mo ko magud, ba? Absent sila na. Oh. Nadungog na to ang pangosmolik. Pangosmolik ko karon. Tama? So may smuli, bilahan mo na yung palihan mo nila, pilahan mo nila yung marabag nila Katoliko. Nangosmo ko! Tama? Sa ilang pagpaingon sa aminanan sa syudad sa Dano, aminanan mo. Kamamanin mo din na, ugikan mo dito na. Pangosmo, ito na sila. Iilat na sila muli. Ito na sila sa pastor. Ha? Di ko mo pastor di. Pastor di alam doon. Wala, di ko karado. Dito sila mali yung kari. Pwede sama. Sama. Ay, kung sila yung kari. Tama na yung gibuhat doon. Hindi ako ng tipon yan. Yung kari ba yung inaminan. So, napagkasa po po sa nanguro at ibok na maso. Talihan. Bibahihi ang ilang mga kabayo. Kung kaduhan ba niyo ang baka sa baka? Ang kabayo, manindahan na? Tama na? Na. Kung isa, pahinom ba na sinuli? Kung hinom ako, musamot, pagsinggit ang mga daotan. Tama dyan. Kung kadaunan ba niya nila, bakal sa bakal na mag-iok. Kaya di ba nag-iok ko karoon? Tama. Giputli ko ka mo. Nonoy. No, di ba na? Ituluan ko ka mo maalam. Kung sa kung hindi mo gusto kaalam, kaya mo lingkod din, may ingon ako din. Ano, naglingkod pa ng tagli. Ay, tanak. This is it, tanak. Ikaw, matapin mi. Ba na? Pilihan mo. Nag-iok mo ko. Wala ang mga kasi. Tama daw? Sige. Maani hawag sila paghimog mga kadaot sa atong nasod, sa atong kaptanan, sa atong mga syudad o sa mga nagpuyo ni Yes. Hindi na ito pailumot sinulit, hindi magpupulog yan. Wala kita. Wala kita ikwatani. Wala kita imigyo. Wala kita kaptanan. Yan tayo ng parokya. Kimaulang naman ang amak-amak. Wala naman po tapos magpahay na tayo na. Kailangan siya. Wala na po tayo magkapistahan. Kailangan tayo sila tiyamos. Kalabutan po yung kapistahan. Mawala na po tayo magpapag seremonyas. Kaya di po kaluwas ang seremonyas. Ikalabutan ko ay yung seremonyas. Hindi pa saulugan. Hindi na magkasaulugan na yun. Wala sa Biblia. Kung kasukan ko nila, magbasa mo. Kung kasukan mo nila, pantay mo ni ng Antos sa unan ni Jeremias o ni Isaias. Pantay yun mo. Dapat may mga nagsunod ni Cristo, Mateo, Lucas. Kaya si Pablo, na nagpalansang sa krus. Ang nabibigyan yun. Siya pagkapamatay tao. Di Atos ni Salonica, Ibiso. Tama? Alam na, sabat ang Katolik ba ito? So, isang Manila, pagpantay ka mo, nag-ingon ang Ginoo, okay? Pagpantay ka mo, mga tao, na nagbugal-bugal ni ining mga pulungan. Kaya naging sa otoridad, among nakawali na nagbuhat ang lain, mga balaod na rin sa mga tinong kadautan ang mga tao. Pagpantay ka kung mga batanon, na dili ka mong mutungan sa inyong ginikanan, kay mao inyong isunod, ang inyong amahan na wala nagsulti sa kamatuoran. Mga bana, asawa, ako ang Ginoo, nagsugo sa anak sa tao, sa inyong kaliwan. Yano, aron magtuman ang kasulatan, masaktan sa labing ubos, dili langyaw. Apan langyaw kini sa Jerusalem. Dili kini masaktan dito. Ang bagong espiritu halong kusog kinita na alam sa balaang kasulatan. Amen. Otoridad kay ang Diyos ang naghatag kaniyang otoridad. Dili sa mahimong pari ni sa kalibutan kay adunay daghang mga anino. Nabuhat sa pari, gibuhat siya sa laray ni Melkisedek. O kinsa ako kaniadto mauusap sa akong pagbalik
Apalagpapilit ako sa langit, ipadala ko ang Mesiyas nga tao sa sama kanako, bugal-bugalan, nagatiman, nagalain sa mga karnero. Wala siya nimbali o iwi mabugang kinayan. Mga reliyon o tinunan, musuka. Busa ka mo, maalamon. Pag mataka mo, dali ka mo, ngari ka na ako. Busa ka mo akong katawan, anaadini. Dali ka mo, aron makapaambit sa kamo sa mga taong gusto na anak sa layo. Kalakit na suwan ka ninyo, na wala yung kato. Apan kung nagpatuloy sila kaninyo, palusin ninyo pa. O diha ka mo nakita, na nakapasaydo sa naging away kaninyo, kay sutihan po ang adobo magpapili sa iyong pagkadaunan tungkol sa iyong gagawin o kakak. Huwag tangan ninyo ang inyong ganto. Kanaan ninyo ang mga grabe ng mga polo. Haron ka mo magputi hikaw sa inyo pagkapagpakaroon. Nagahalap ka mo kung mga hayop puputang mo na. Akan daw, naghalap ka mo sa iyong kinabuhi, matagdaw, anak ka mo din. Haron pag-aag ka panahonan, kaya doon ay mga pinipuri, inikabot sa kapanahonan. Ilahin ka mo, habang mga pinili, o anak ka mo din. Sa tuloy, mga pangilainan kaninyo, o ang tinuod na magpalantay, nagpantay kaninyo, nagpakawan, hindi pagkawan sa tawanan, kung tigil sa pulang. Kung maalam mo na ako, mawala na ang inyong kabalaka. Ayaw po kung hindi ka magalaka ka mo, kayo mo ka na makabukan kaninyo. Ang Ama, ang Anak, ang Balaang Espiritu Santo. Amen. Awitan ninyo ang among pang-ampo magito sa Timoteo o Lucas. O pangaramdumi ninyo na buhat pa ninyo kanyato, o karon na naanak mo ka na ko, ito galing kanungan. Salamat kayo. Awitan, pinahal, sa dako ng pagpapalato. Ako na lamang masulti kanina, may nanagit ninyo ko, kaysa hindi mo kumusulti kanya. Di ba umabot na naman ng gari, ang karihan ninyo ang Ginoo sa iyong kasing-kasing. Ayaw parili ang kasuko, pagpakaroon o kumana ang iyong pagbuot. Di ba? Ipari na ito na So, upari o na ito, higugma ang kaaway. Kanang walay pili na sige bugal-bugal mga taong kahit mo nang walay pili sa mga nabilido ninyo. Kaya mo makita, mo nang mamahan din mo din. Ipari o na mga buhay, mga sige. Buhay mo na, salamat. Salamat sa mga taong nagpaso. Sige. O niya, tumana. Yan, ang po pagkapasaydoon. Pasaydoon naman ta kung nakapasaydo sa mga tao. Diba? O niya, ipakaon mo ka mo. Ang kalan mo na mo, matatadaw, ipakaon mo ka mo din. Di ba mo na ang iya? Di man kay Cesar ang buti pa sa sa Diyos? Kung sa may sa Diyos, sa may sa Diyos, ipakaon mo matatadaw. Wala. O niya, kamo ang magbuwag na mahibog mong tao na tinuod ng Diyos. Di kasi ko, amin, amin. Niya, wala nang patay. Ito na magkalulor na ng patay. O niya, karong ibuhi man ako, karong maglungog ko din yung kanunay. Ama, ipaminaw na po ang tingog sa Espiritu, ang isuti ko, akong isugilo ninyo. Pumana lang na. Ay, siya, pinarian. Ay, papunyuta. Kung mamatay na rin taniya, tungkol sa itong kabalaka, sige pagkagiling o bukatan tayo, kung pasa, tamo ko lang ito. Namay sana na ng mga pagkag. Pero, ang kuyawan na kamo ulit po. Salamat, kung may gabi ka na itong kanya. Nagkasal mo. So, nagsikat ka. Memories. Bahala ka niya. Tama din. Yes, ito na. Bunga. Wala mo bigapon na. Na-explain na. Yun. Sino nagwali nito? Ulit po nga. Thank you. Tama na pala ako dito ha.
Thank you for watching. Okay. Salamat. Bye-bye.